area. Kadalasan po yung mga stretcher, pinuprovide po yan sa mga high-risk na post. Mayong udto sa inyong tanan, narito po tayo ngayon sa siyudad ng Davao sa Apolinario Mabini Elementary School Gym kung saan nagaganap po ang isang Coordinated Operations to Defeat Pandemic or CODE team visit dito sa Davao City. Layunin po ng CODE visit na ito na masigurado at malaman kung ano yung kahandaan ang ginawa ng ating mga lokal na pamahalaan para sa darating na ating mga bakuna. Kasama po natin ngayon sa Davao, walang iba kundi si Davao City Mayor Sara Duterte, ang ating Chief Implementer ng NTF at ang ating Vaccine Czar, Secretary Galvez, at ang ating Department of Health Secretary, Secretary Francisco Duque III. Now, pero siyempre po, habang maya-maya po ay magkakaroon din tayo ng press conference kasama ang mga panauhin natin dito sa CODE visit. Ano muna po ang nangyari kagabi doon sa regular na Monday Talk to the People ng ating presidente, si Presidente Rodrigo Roa Duterte? Well, unang-una po, no, inatasan po ang inyong spokes, ang ating Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez, na i-brief po ang mga publiko, no, 2 beses isang linggo tungkol sa ating vaccine efforts. Mayroon na po tayong 3 formal na presidential press briefing bawat linggo. Magkakaroon pa po tayo ng karagdagang information drive sa mga susunod na araw kasama ang National Task Force Chief Implementer at Vaccine Czar Carlito Galvez. Now, in-report din po kagabi ni Secretary Galvez sa kanyang sa Talk to the People na makukumpleto po natin ang kinakailangan nating mga bakuna para sa ating vaccination program. Ito po ay base sa supply at demand ng mga bakuna. Sangayon po kay Secretary Galvez ay yung ating target po na 170 na mga bakuna ay makukuha natin. 44 million po galing sa COVAX, 25 million galing sa Sinovac, 10 to 15 million galing po sa Gamaleya, 30 million ang galing po sa Novavax, 17 million ang galing po sa AstraZeneca, 20 million po ang galing sa Moderna, 15 million ang galing sa Pfizer, at 5 million po ang galing sa Johnson & Johnson. Bagamat naantala po, no, yung pagdating ng Pfizer at ng AstraZeneca, kampante rin pa rin po tayo dahil meron po talagang formal na komunikasyon ang COVAX facility na makakarating sa buwan ito at least yung initial na 117,000 na Pfizer at yung panimula ng hanggang 5 milyong AstraZeneca. Samantalang, nakasulat na nga po, nakataga na po sa bato na pagdating po ng 23 ng buwan na ito, darating din po ang Sinovac. Importante rin po ang naging pag-uulat ni Secretary Galvez na hindi po totoo na nahuhuli na tayo sa ating pagbabakuna. Sa katunayan, itong infographics po ay napapakita na ilang mga bansa pa lamang po ang talagang nagsimula ng kanilang mga vaccination plan, no, at mga vaccination program. Siyempre po, ang pinakamaraming nabakunahan na ay yung Estados Unidos kung saan ginagawa ang Pfizer at ang Moderna, ang bansang China kung saan ginagawa ang Sinovac at ang Sinopharm, ang UK kung saan po ginagawa ang AstraZeneca, at yung India dahil marami po silang mga ginagawang mga bakuna doon, hindi lang yung made in India, kung hindi po pati yung Novavax, at ang bansang Israel, UAE, Brazil, Germany, Turkey at Italy. Pero kung titignan niyo po sa infographic, kasabayan lang po tayo ng buong daigdig na magsisimula pa lamang ng ating pagbabakuna. Naintindihan po natin, excited na tayo dahil ang pagbabakuna po ay pagbabalik buhay. Makakagala na naman tayo, makakabalik na naman tayo sa ating bisita sa mga kaibigan, makapagtatrabaho na naman ng gusto. Pero ito po ay panandaliang delay lamang at inaasahan po natin sa buong ito, magsisimula pa rin po ang ating vaccination program. Inulat din po kahapon ng ating Acting NEDA Secretary Carl Chua ang kanilang rekomendasyon na ilagay ang buong Pilipinas sa Modified General Community Quarantine or MGCQ simula 1 ng Marso. Ito ay para mabalanse ang ating response para mapahinto ang pagkalat ng coronavirus at pangangailangan ng mga Pilipino na maghanap buhay. Rekomendasyon pa lamang po ito, ha. Pinag-aaralan mabuti ng Pangulo ang rekomendasyon na ito. At ang sabi nga niya, nais niyang ito ay mapag-usapan sa susunod na cabinet meeting sa 22 ng buwan ito.
Pero dahil ito nga po ay naging rekomendasyon na ng IATF, na pag-usapan na ng kanyang mga gabinete na nakaupo sa IATF, talagang ang presidente po ang nag-aaral kung tama na ba tayong magpunta sa MGCQ. Kasama rin sa mga rekomendasyon na kanyang iniulat sa ating Pangulo ay ang mga sumusunod, no? Ang dagdag ng kapasidad na pinayagan sa pampublikong transportasyon mula 50 hanggang 75%. Ito nga po ay importante dahil kung bubuksan pa natin talaga ang ekonomiya, kinakailangan mas maraming transportasyon. Kinakailangan din mas maraming mga bag lanes, ang pagpayag na mag-operate ang mas maraming provincial buses at palawakin pa ang age groups na pinapayagang lumabas na sa ngayon ay nasa 15 to 65. Ang proposal po ay gawing itong 5 to 70. Pinag-aaralan pa po yan. Pero sa ngayon po, ang mga mayors ng Metro Manila ay pumayag na ibaba ang edad na po pwedeng lumabas mula 15 hanggang 65. Isa rin po sa dapat pag-aralan ang pagpapilot test sa face-to-face classes, no, na nauna nang namungkahi ng DepEd pero panandaliang pinahinto na ating presidente dahil nga hindi pa natin alam itong anyo ng bagong variant. Pero sa tingin ko po, alam na natin na anyo ng bagong variant ngayon, mas nakakahawa, pero alam din po natin ang kasagutan sa bagong variant na yan, mas mainting na mask, hugas at iwas. Sa presentasyon ng ating economic team, tinimbang mabuti ang sitwasyon ng COVID-19 sa Pilipinas at ang maraming mga Pilipinong nagugutom, naghihirap at walang trabaho. Kitang-kita po sa susunod na mga slides na marami ang nagutom at marami ang nawalan ng trabaho nang nagsara ang ating ekonomiya at nag-improve ang sitwasyon nang nagbukas ang ating ekonomiya. Makikita niyo po rito doon sa yung nasa taas po, yan po yung mga nawala ng trabaho. Ito po yung makikita ninyo na yung nasa taas po ay figura ng Metro Manila. Yung parang yellow po, no? Makikita nyo po na sa kasagsagan po ng ating pandemya ay tumaas hanggang 18.9 ang walang trabaho sa Metro Manila. At nung tayo po'y bahagyan nagbukas ng ekonomiya, bumaba naman po ito to 14.4. Pero kung ikukumpara nyo po sa buong Pilipinas, na karamihan po ngayon ay nasa MGCQ, ang nawala ng trabaho mo po ngayon ay mula po 17.7, ngayon po ay 8.7%. Kung titignan din po natin, nasa 60 to 67% po ang ating ekonomiya ay nasa Metro Manila at Calabarzon. Kaya kinakailangan nga po na buksan ang ekonomiya. Ito naman po, tignan niyo po natin yung mga nagugutom, no? Nakikita niyo po natin dito na ang total na pagkagutom ay talagang tumaas po dahil nga po dito sa pandemya. Pero makikita rin natin dito na mas maliit po ang numero ng mga nagugutom sa buong Pilipinas kung ikukumpira sa Metro Manila, kung saan 12.6% sa ngayon po ang mga nagugutom pa rin at sa buong Pilipinas po ay bumaba naman po. Pumunta naman po tayo sa ating COVID updates, no? Ito po ang world ranking by country ayon sa World Health Organization at Johns Hopkins, no? Sa total cases, meron po tayong 550,860. Tayo po ay number 31 sa buong mundo. Sa active cases, meron po tayong 27,588. Tayo po ay number 42 sa buong mundo. Meron po tayong cases per 1 million population, meron po tayong 501.16. Tayo po ay number 134 sa buong mundo. At sa ating case fatality rate, meron po tayong 2.1%. Tayo po ay number 66 sa buong mundo. Hindi po yan propaganda, yan po ay ayon sa World Health Organization. Now, sa ating aktibong kaso na 27,588 cases, meron po tayong 93.5% ay mild at sa asymptomatic. Nasa 2.8% po ang critical at 2.8 po ang severe. Higit kalahating milyon or 511,745 na po ang nag-recover. At ang buong
recovery rate ay nasa 92.9% na po. Samantalang malungkot po nating binabalita na meron na po mga 11,517 na mga Pilipinong namatay at ang ating case fatality rate nga po ay 2.09%. Nakikiramay po tayo. Now, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Mamaya po, ako po ay magbibigay na aking mensahe dito sa code visit na nagaganap dito sa Davao. Hihingan din natin ang kanyang mensahe si Mayor Sara at siyempre po ang maikling report galing po kay Vaccine Czar Carlito Galvez dahil ang sabi ng Presidente dapat dalawang beses isang linggo ay nagkakaroon tayo ng komunikasyon sa panig ng ating Vaccine Czar at para malaman ng taong bayan kung ano talaga nangyayari pagdating doon sa usaping bakuna. Pero ngayon po, kasama natin, walang iba kundi ang ating suki, Ambassador Santa Romana. Siya po ang ating ambassador sa People's Republic of China. Ambassador Santa Romana, are you in the house? Nadidinig kita, Harry. I'm in the house. Thank you. Yes. Sir. Yes. We just want an update po, no? Kasi nga po, mukhang ang unang darating talaga sa Pilipinas, unless magkaroon po ng talagang sudden development at matuloy ang pagdating ng Pfizer na 117,000 dosage ang Pfizer, mukhang ang maunang darating sa Pilipinas ay yung 600,000 na donated na Sinovac. At marami pong nagtatanong, ano ba? Talaga bang okay itong Sinovac na bakuna? Siguro simulan po natin. Ganong karami na po ang mga Chino na nabakunahan ng either Sinovac or Sinopharm dahil pag marami nang nabakunahan, siguro naman magkakaroon ng kumpiyansa ang Pilipino na kung ganong karami nabakunahan na at wala namang aberya, safe din na gamitin ang mga made in China na mga bakuna. Sir, the floor is yours. Thank you. Thank you, Secretary Harry. As of last week, the Chinese authorities reported that there were over 40 million Chinese who have been administered the vaccine doses made by two Chinese vaccine manufacturers, Sinovac at saka Sinopharm. Between Sinopharm and Sinovac, mas malaki ang Sinopharm. It's a state-owned and long-established company. Pero Sinovac has also had more than a decade of experience. It started out as a small private company, and it has now become much bigger. And it is among the Chinese vaccine makers, it is now one of the leading companies. So far, among the 40 million, and it may already have reached 50 million by now because the target was to reach 50 million as of February 12, and then there was the Chinese New Year, so there was a break, but it will resume this week, and at the average of about 1.5, 1.7 million vaccinations per day. So they're pretty much on target to meet the 50 million mark. Hardly any report of deaths or any death, if at all. Adverse events, very few. It's basically gone smoothly for the Chinese. Of course, ang binakunahan dito sa China, it's first focused on the high-risk sectors. So kasali dyan yung those working in hospitals and in the medical field, doctors, nurses, and the like. Tapos kasali din dyan ang personnel na working sa airports because they deal with incoming passengers. And in China's case, karamihan ng kaso nila ngayon ay yung tinatawag na cases of Chinese and foreigners coming from abroad. Also, among the priorities are those involved in the transportation and hotel or service industries.
So yung mga taxi drivers, mga delivery boys, hotel personnel, kasali din sila sa priority. And then of course, the Chinese personnel who are going abroad to study or to work abroad, may priority din sila. And they're included in the priority sector. So, hindi pa kasali, for example, ang mga foreigners or foreign diplomats. And that's why I haven't had the vaccine yet. However, meron ng ilang Pilipino na nagkaroon ng bakuna. I met one actually more than a month ago, a Filipino doctor working in a Chinese joint venture hospital. Kasali siya doon sa priority. Pinauna niya yung kanyang mga Chinese colleagues. In the beginning, he was not willing, but when he saw the results and the others show that, walang side effect, walang adverse effect, he agreed. And so far, he said, it's been good so far. And he knows the number of other Filipinos who are working in hospitals who have undergone the vaccine. So that's where it stands in China. So far, so good. They're hitting their target, maaring hindi exactly on the day they wanted before February 12, but certainly within this week or so, they're going to reach 50 million. They reported 40 million last week. Sir, sa ngayon po, halos kapantay ang mga nabakuna na sa Amerika at sa China. Mahigit 40 million na nga po ang parehong nabakunahan ng Amerikano at ang mga China. Sa atin naman po, ano yung kasiguruduhan na darating nga po yung dinonate na Sinovac sa Pilipinas itong darating na 23 ng buwan ito? Well, of course, this is being discussed through both diplomatic channels and between the IATF and the Chinese vaccine manufacturer. But just so you know, the Chinese vaccine makers have ramped up their production during the past couple of months. No? Kasi yung Sinopharm was given the general approval at the end of December, at yung Sinovac was received its general approval nitong beginning of February. And even before that, when they applied for general approval, they already had EUA as early as July last year. So they've been preparing for this. Ang one characteristic nitong ginagawa ng China, unlike the US, the Chinese have also been exporting yung kanilang vaccines abroad, mainly to developing countries. No? More than 50 developing countries, actually, that they provide vaccine assistance. So in a sense, ito yung ibig sabihin nung sinasabi ng Chinese leadership na they want the vaccine public good. So they have exported almost as many vaccine doses abroad as they have administered domestically. So more than 46 million na doses of ready-made vaccine and their active ingredients have been exported to different countries. No, kasali na dyan ng Indonesia, kasali dyan ng Turkey, Brazil. It goes from Eastern Europe to Africa, Latin America, Asia, and Southeast Asia. Pero priority pa rin ang Southeast Asia. Kaya I think so far, the situation looks good. I think certainly before the end of the month, we will be receiving the vaccine donation that Foreign Minister Wang Yi promised last month. So we're also, what the Chinese, are right now in a week-long public holiday. Chinese New Year, or they call the Chinese Spring Festival sa China ngayon. Kaya sarado mga opisina. Pero magbubukas na yan bukas at makalawa. Kaya we'll resume the discussions and of course the work of facilitating the communication between the vaccine makers and IATF to ensure itong delivery of the vaccines to the Philippines. Yes, Ambassador, ano ang kasiguruduhan
na with a minimum of 300 orders from abroad at saka yung 1 billion na kinakailangan nila para sa sarili nilang mga mamamayan, anong kasiguraduhan na maisusupply naman ng China yung pinangako nilang 25 million at yung dinonate nilang 600,000 na bakuna para sa Pilipinas? Well, what I can tell you is that we'll try to ensure through diplomatic conversation with the Chinese officials that these are delivered as scheduled and as promised. No, totoo na the Chinese are really on the one hand ramping up production, but on the other hand, it's a challenge to meet the demand. Kasi ang nangyari dito, the developed countries, the US, Europe, other countries, they are holding on to almost a big proportion of the vaccine production. They're certainly holding on to what is produced within their continents or within their countries. So China basically is playing the role of supplying the developing countries, the third world. Kaya totoong they have a lot of work to do to ensure that. Pero ang advantage ng Philippines is we are pretty high sa kanilang priority list since ASEAN or being part of ASEAN and as a neighbor, we are not only is it easy in terms of transport and otherwise, but we are high in their in the priority list of the government in terms of supplying vaccines. So that is why we have a high level of confidence that this will happen. Of course, kailangan pa rin ang day-to-day consultations and making sure. But the Chinese media have actually published the different commitments of China. No, of course, madami yung pinramis nila sa, for example, Indonesia, sa Brazil, sa other parts of the world. No, pero we are, I would say, yung ating number 25 million is on the moderate side. No, right about on the middle side. No, neither at the top end nor is it yung maliit lang, no? So, at saka schedule naman siya, it's staggered from now till till the second quarter and the third quarter until the end of the year, yung 25 million. Okay, we'll start first with the first shipment of more than 500,000 before the end of December, and then sa second quarter, starting March, April, and so on, yung schedule, I think it's roughly 1 million to 5 million a month as we go along, no? To be able to meet the target of the agreement, the commitment actually of 25 million by the end of the year. Okay, maraming salamat, Ambassador. I hope you join us for our open forum. Simulan na natin ating open forum. Yusek Roque, go ahead please. Wala kang audio, Yusek Roque. Roque, good afternoon, Ambassador. Question from Chris Jose of Remate. Sa tingin po ninyo, handa na po ba ang mamamayang Pilipino at ang Pilipinas sa kabuuang kung pagbibigyan ni Pangulong Duterte ang panukala ng NEDA na isailalim na ang buong Pilipinas sa MGCQ, itaas sa 70% ang vehicle capacity, gawing 5 hanggang 70 na taon ang pinapayagang makalabas ng kanilang bahay at ituloy na ang face-to-face classes sa kabila ng nandiyan pa rin po ang bantaba ng bagong COVID-19 variant? Alam mo, Yusek Roque, kasama po ako doon sa mga miyembro ng IATF na bumoto po na i-rekomenda sa Presidente na lalo pang buksan ang ating ekonomiya. No? Meron po kasing pag-aaral ang NEDA na nagpapakita na kung titimbangin natin yung mga numero na nagka-COVID na 550,860, yung mga active cases natin na 27,588 at yung mga namatay na sa COVID na 11,517, mas matimbang po ngayon yung mga kababayan natin na nagugutom na nasa 23.7 million, yung ating additional na naghirap na mga kababayan na 4.5 million, yung mga karagdagang nawalan ng trabaho at 2.7 million,
at yung all other deaths po, no, na 480,338. Dahil mas matimbang na nga po yung paghihirap natin dahil sa non-COVID related activities at dahil napatunayan naman ng mga Pilipino sa isang survey po ng Okta Research, 93% po ang susunod sa pagsusuot ng mask sa ating mga kababayan, pinapakita natin na panahon na po siguro talaga na isalba naman natin ang ating mga kababayan sa pagkagutom at sa pagkahirap. Ito po ay dahilan sa mga ibang bagay at hindi lamang COVID. So sa pagkahanda po, nandyan po yung 93% na pagsusuot ng mask na nagpapakita na mga Pilipino po, dininig naman yung panawagan ng ating presidente na pag-ingatan ng ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Opo, yung susunod naman pong tanong, si Lanes Capanti ng GMA News ay kapareho po ng tanong ni Chris Jose. From Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, in a recent statement, you said that had the U.S. government honored its obligation in assisting the country, China may have not been able to build structures in the Panatag Shoal. Quote, there are so many islands we have lost, not just Panatag, and yet America did not help us. Would you not agree that the defense of Philippine sovereignty is the responsibility of the AFP and not the USA? Has the government made any move to counter China's territorial grab? Lilinawin ko lang po, no? Ang pinasok po natin sa parte ng Amerika ay yung Mutual Defense Treaty. Ang tawag po dito ay Collective Security Measure, no? Na kapag linusob ang Pilipinas, irerespakan tayo ng Amerika. Ano pong nangyari, no? Bagamat enforce po at buhay ang MDT, nawala po sa atin unang-una ang Mischief Shoal. Wala pong nangyari. Pagkatapos po, nawala ang Panatag. Wala rin pong nangyari. No? Tapos, gumawa ng 3 artificial na isla ang mga Chino sa lugar na kabahagi na ating exclusive economic zone. Wala rin naman pong ginawa ang mga Amerikano. No? So sa akin po, panahon na talaga dapat pag-isipan kung talagang meron ba tayong nahihita diyan sa Mutual Defense Treaty dahil at least 3 beses na nagkaroon ng dahilan para sila'y tulungan tayo, hindi naman po tayo natulungan. Kaya nga po ang leksyon ngayon po ang ating presidente, siya na po ang bumibili at nagmo-modernize na ating hukbong sandatahan. Hindi na po natin inaasa sa kahit anong dayuhang bansa yung ating kahandaan para protektahan ang ating teritoryo. Pero sa ngayon po, ang sinasabi nga ng presidente, hindi pa natin kakayanin ang lakas militar ng bansang China. A question for Ambassador Chito Santarumana. Ang tanong po galing kay Evelyn Quiroz. Beijing recently passed a new law authorizing its Coast Guard daw po to fire on foreign vessels in the hotly contested South China Sea waterways. Senator Francis Tolentino believes there were lapses on the part of the Philippine Embassy in Beijing. He believes that the Chinese ambassador to Manila should be summoned to explain that move and that Ambassador Santarumana should also be summoned to explain why to have failed to act on the measure until it was too late and it was already passed into law. Quote, ask him, you have been there for quite some time now. How come you were not able to monitor this? Hindi po totoo yan. Of course, it's confidential, but we have monitored it since November. Sumulat po kami ng 2 reports. One in November, one in December when the law was being deliberated. And we subsequently have filed another report as it was passed. So it is true that the Coast Guard law, the original expectation is it would be passed sometime in March kasi yun ang talagang National People's Congress session. Ang ginawa nila, pinas nila in a standing committee session. However, we have followed it closely. The Coast Guard law, as it stands right now, has actually been the language. Actually, although it's surprising to most people, it is actually more moderate than the first version when we first reported that the Chinese were considering it.
So, however, the objection still stands, as Secretary Locsin has pointed out, and that is that if the law is applied beyond Chinese territory or within our EEZ, we will definitely object. The Chinese have reassured us through their spokesman, their foreign ministry spokesman, as well as the Chinese embassy, that they are not targeting the Philippines or any specific country, and that they will not resort to force in the first instance. Kaya gusto ko lang ipaliwanag na through the objection, through the diplomatic note, and through the diplomatic discussion, the Chinese have tried to reassure that they will still exercise restraint. This is what we are calling for, that all claimant countries resort to diplomacy and avoid the use of force. And the Chinese have been clearly told, as explained in our diplomatic note to the foreign ministry in China, that we have objections in terms of the language regarding the use of force, and particularly the application, the possible application of this law in areas that we consider beyond China's territory or within our EEZ. Thank you, Ambassador. Question for Secretary Roque from Jenaline Cabili of Manila. Secretary, Marinig. into a military base, will the government ask the United States to dismantle its weapons depot in the country? Hindi ko narinig yung first part of the question, please. How will the President daw po stop the United States from turning Subic into a military base? As the United States weapons depot in the country. Well, alam niyo po, meron po kasing pinasok yung dating administrasyon na isang kasunduan na ang tawag ay Expanded Defense Cooperation Agreement. At dahil po dito sa EDCAng ito, binigyan po natin ng karapatan ng mga Amerikano na mag-preposition ng kanilang sundalo at ng kanilang mga defense equipment at karapatan na gamitin ang lahat ng ating mga base militar na ngayon po ay nangyayari na. Ito nga po yung binalita sa atin ng ating presidente. So sa tingin ko po, kung gusto na matigil ito ng ating presidente, kinakailangan balikan muli at pag-isipan niya kung bukod sa VFA, dapat na rin tayong magbitiw dito sa tinatawag na EDCA. Dahil yan po talaga ngayon ang legal na basihan para manatili dito sa ating bayan ang kasundaluhan at ang mga equipment ng mga Amerikano. Question from Pierre Ranyada. Does the palace agree with the city of San Carlos and Cebu? How can the is not abusing its power, violating peace? Hindi ko po narinig ang tanong. Pakiulit po ang tanong ni Pierre Ranyada. Opo. Secretary, okay. Naririnig niyo na ako, Secretary. Ang tanong ni Pierre Ranyada. Hindi ko po naririnig ang tanong ni Pierre Ranyada. Hear me, Secretary? Opo. Sir, ulitin ko na lang po. Does the palace agree with the manner of which PNP arrested 25 teachers and students of a lumad school in the University of San Carlos and Cebu? And how the palace assure Filipinos that the PNP po is not abusing its power and violating rights of IPs in the guise of a communist crackdown? Hindi ko po alam kung ano nangyari dyan. Aalamin ko po muna bago tayo magkomento. Opo. A question from
John Punsalan ng ABS-CBN regarding daw po sa kay President Duterte's pay for BFA remarks, former Foreign Affairs Secretary Albert De Rosario said China owes Filipinos more than 230 billion pesos in damages for its marine destruction in the West Philippine Sea. Secretary? Yes, ano po yung tanong ulit? A question from John Punsalan po ng ABS-CBN regarding daw po sa statement ni President Duterte, yung pay remark, former Foreign Affairs Secretary Albert De Rosario said, China po owes Filipinos more than 230 billion in damages for its marine destruction in the West Philippine Sea. He asked, in this case, when will President Duterte demand China to pay? Secretary Roque? Well, alam niyo po, nangyari yung karamihan na yan nung panahon na Secretary of Foreign Affairs, itong si Secretary, anong pangalan niya uli? Former Secretary? Ito pong mga ginawa ng China, nangyari po lahat yan sa administrasyon ng Pangulong Aquino. At kung meron pong dapat pananagutan, sana talagang gumawa po ng hakbang ang gobyerno ni Presidente Aquino nung sila'y nakaupo pa para magkaroon ng katarungan ng ating bayan. Ang alam ko po, mula nang umupo ang ating Pangulo bilang isang presidente, nagkaroon po tayo ng bagong pagkakaibigan sa bansang China at mukhang natigil po ito mga gawaing ito. Itong si Secretary De Rosario po, siya po yung dahilan, siya po yung nasa SFA nung nawala po sa atin ang panatag. So dapat po siya magbigay eksplanasyon bakit pinayagan niya mangyari yan. Opo, Secretary Pia Gutierrez, tanong ng inyang sa Presidential Electoral Tribunal's dismissal of Senator Bongbong Marcos' electoral protest against Vice President Leni Robredo. Well, yan po ay nakabinbi naman sa Korte Suprema. Hayaan po nating desisyon na niya ng Korte Suprema bilang Presidential Electoral Tribunal. Opo, pahabol ng Joseph Morong po ng GMA. We attribute po the delay in the indemnification documents was Visor late in telling us we need a law or an agreement for indemnification, or we are slow to act to give them the indemnification mechanism. Ulitin ko po, itong parating na Pfizer ay dahil po sa COVAX facility, no? So, hindi po tayo nag-order ng paunang delivery na ito sa Pfizer mismo kundi sa COVAX, no? So ang COVAX po ang nagbigay notice sa atin na kinakailangan pumirma nitong indemnification agreement na ito. Opo, ang follow-up po niya, what is that Pfizer wants in the documents they sent to the Philippine government, no liability on their part? Well, ang hinihingi po ay dahil nasa EUA nga po itong mga bakunang ito, ang hinihingi ng mga gumagawa ng mga bakuna ay kung merong mga side effects na ang dapat magbigay ng indemnification sa ating mga kababayan ay ang Pilipinas sa pamagitan nga ng PhilHealth. At hindi na kinakailangan ipakita na merong fault ang kahit sino. Ito po ay para magbigay ng kumpiyansa sa lahat na gamitin itong mga bakuna na covered pa lamang ng EUA. Opo, alam ko, Secretary, lilipat po kayo sa press ko ng NTF, pero pahabol lang po ni Maricel Halili ng TV5. Sabi po daw ng tagapagsalita ni VP Leni na si Attorney Barry, imbis na sagutin ng Pangulo ang mismong issue, ay puro pangungutya lang ang ginagawa nito kay VP Leni. Kahit na kumilos si VP nung panahon na mabagal ang pagtugon ng gobyerno sa COVID, ano po ang masasabi niyo dito? Hindi po pagkutsa yun. Yun po ay tunay na mga sagot kay VP Leni kasi mukhang kinakailangan talaga niya na refresher course. Bibitaw na po ako ngayon para sumapi po sa press briefing ng NTF. Very short message
behalf of the Department of Akin na lang yung mic. Philippines been recognized as the best performing country in terms of COVID-19 response. Nandito po, sila po ang palakpakan talaga po natin na gumawa po nito at gumawa ng posible. Secretary Duque, Secretary Lopez, at inyong palangga din, anak ng Davao, Secretary Carlo Nograles, at ang tagapagbigay ng tamang informasyon at ating presidential spokesperson, Mr. Secretary Roque. Isa rin pasalamat sa ating DOHT na nandito, kasama rin po si DG Eric Domingo, nandito po si Dr. Ted Garbosa at sa buong DOH team at sa mga lokal na opisyalis, palakpakan po ninyo inyong mga sarili. For the Department of the Imperial Laws of Government, I think as early as the previous month, it already issued an